Isang pick-up ang nahulog sa tulay sa Binalonan, Pangasinan. Isa ang patay habang siyam naman ang sugatan. Balitang tinutukan ni Russell Simorio. Nauwi sa trahedya ang banding na magkakamag-anak matapos mahulog sa ginagawang tulay ang sinasakyan nilang pick-up sa Barangay Poblasyon, Binalonan, Pangasinan. Galing sa isang resort sa San Fabian ang mga biktima para sa kanilang reunion at pauwi na sana sa San Quintin nang mangyari ang disgrasya. Patay ang 51 anyo sa si Rodrigo Merin na sumakay sa likod ng pick-up. Hindi nakahawak yung daddy ko sa likod, sir. Kaya yun, naiyagis lang daw siya. Nagulat na lang kami kasi sabi nila na namatay na yung daddy mo, sabi nila sa amin. Wala kaming kamalay-malay na ganun ang nangyari sa kanya. Nakuha na ng video ang paglabas ng ilan pang pasahero mula sa nahulog na pick-up. Siyam ang sugatan at nagpapagaling sa ospital. Kabilang dito ang 4 na minor de edad. Ayon sa pulisya, nawalan ng kontrol ang driver ng pick-up. Dahil sa kalasingan, diniretso ng driver yung harang doon sa bridge at nahulog na sila doon sa may gitna ng ginagawang tulay. Na nakainom po yung driver dahil galing na sila sa Bixer, nag-outing sila doon sa San Fabian. May lalim na 30 feet ang lugar kung saan nahulog ang pick-up. Ayon sa pulisya, hindi raw napansin ng driver ang mga warning sign. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na makuhanan ng pahayag ang driver ng pick-up. Huwag po tayong masyadong iinom o hindi naman natin maiwasan na hindi uminom. Huwag po masyadong inom at lagi nating tandaan na mag-ingat. Kasama si Henry Domensil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.